Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dalgo. Taong 1957, Monteclaro, Occidental Mindoro. Lumaking isang simpleng bata itong si Dalgo. Kagaya ng kanyang mga magulang, isa lang siyang pangkaraniwang tao. Literal na walang alam sa mundo at ang tanging hilig makipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Tuwing hapon madadatnan mo siya sa lilim ng mangga, malapit sa daanan ng palay. May maliit na sapa roon, tapos maraming kakahuyan. Ang bawat kahoy hitik na hitik sa bunga, kaya kahit hindi siya mananghalian, mabubusog siya. Ayon sa kanya na, kapag sumasapit ang ganoong oras, hindi na siya sumasama sa kanyang mga kaibigan. Mas pinipili niyang mag-isa upang mapagnilayan ang mga balak niya sa buhay. Alam niyo kasi, kahit musmus pa lamang noon si Dalgo, medyo mulat na siya sa realidad. Lumaki siyang mapagmasid at marunong makiramdam, kaya alam niya ang hirap na pinagdadaanan ng mga magulang niya. Gayunpaman, hindi siya roon nagpapaapekto. Naniniwala siya, darating din ang panahon kung saan mararanasan niya at mauunawaan ang mga bagay-bagay na pinagdadaanan ng kanyang mga magulang. Ngunit hanggat hindi pa siya sinasampal ng realidad buhat sa proteksyon at pag-aalay ng mga ito, patuloy niyang gagawin ang mga bagay na magpapasaya sa kanyang pagkabata. Dahil sa ganun niyang paniniwala, kahit gaano man kahirap ang sitwasyon nila, pinipili niya palaging humanap ng paraan para siya ay sumaya. Ganon ang kanyang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong may nakilala siyang misteryosong bata sa lugar kung saan siya hapon-hapong nagpapahinga. Nakilala niya ito sa pangalang Kaloy. Halos kaedad niya lang din ito at kagaya niya may mga pagkakataong tumatambay ito malapit sa puno ng mangga. Nung magkita silang dalawa, gulat na gulat siya, gawa ng alam niyang bibihira lang doon ng mga taong pumupunta. Inakala rin niyang nangunguha lang ito ng mga bunga, ngunit nung tinanong niya ito, nalaman niyang hapon-hapon din pala yun doong nagpapahinga. Ang ipinagtataka niya lang, bakit ngayon pa lang sila nagkita? Naisip niya kasi na, kung matagal na yun doon, edi sana nagkakasalubong na silang dalawa kahit minsan man lang. Pero hindi talaga eh. Dahil dito, unti-unti siyang nagkaroon ng interes kay Kaloy. Alam niya na sa likod ng maamo nitong muka, may nagtatagong misteryosong hindi niya pa natutuklasan. Pagsapit ng buwan ng Marso, naging mas madalas ang kanilang pagkikita. Tuwing hapon, silang dalawa na lang palaging magkasama sa lugar na yon. Habang unti-unting lumulubog ang araw, maraming paksa silang napag-uusapan. Lahat yon umuugnay sa kanilang hinaharap at sa mga mangyayari sa kanila sa sandaling tumanda na sila. Palagi rin nilang sinasariwa ang mga masasaya nilang alaala, kaya sa pagtagal ng kanilang pagsasama, dito niya na ito unti-unting nakilala. Base sa kwento ni Kaloy, nakatira ito sa paanan ng bundok. Ilang kilometro ang layo sa palayan kung saan sila nagkikita. Kaya lang naman siya napadpad sa lugar na yon ay dahil doon sila madalas na mangaso. Dagdag pa nito na yon ang unang beses na magkaroon siya ng kaibigan sa baryo, kaya labis siyang nagpapasalamat na mabuti rin ito katulad niya. Dahil sa sinabi nito, di naman makaimik si Dalgo. Bagaman nakikiramdam sa sasabihin nito, aminado siyang abot langit ang tuwa na kanyang nararamdaman noong mga sandaling yon. Magmula noon, sinama niya na ito sa kanilang lugar hanggang sa magdesisyon na rin si Kaloy na isama rin siya sa tahanan ng pamilya nito. Noong una medyo nag-aalangan pa siya, pero dahil sa pangungulit nito, wala na rin siyang nagawa. Pagsapit ng hapon ng kanilang pagbisita, matyaga niya itong hinintay sa palayan. Bago sumapit ang dapit hapon,
Nasipat niya na itong naglalakad sa looban ng kakahuyan. Dalgo, kanina ka pa ba dyan? Pasensya ka na ha. Medyo natagalan ako. Marami pa kasi kaming dinaanan ni Itay eh. Ano, tara? Ayos lang. Kilala mo naman ako. Mas gusto kong manatili rito ng matagal kaysa sa kahit saang lugar. Matapos nilang mag-usap, agad naman siyang tumayo bitbit ang kanyang mga gamit. Napagkasunduan nilang doon na muna siya magpapalipas ng gabi para naman kahit papaano masulit din niya ang tanawin sa lugar nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na sila sumuot sa kakahuyan. Mabilis ang kanilang naging pag-usad dahil sa alam na alam ni Kaloy ang daraanan nila. Bago pa man sumapit ang dapit hapon, narating na nila ang lugar kung saan nagpapahinga ang ama at mga kapatid nito. Paglapit naman nila rito, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang mga kapatid nitong napakatatangkad. Maganda rin ang hubog ng kanilang katawan at sa kanilang itsura, iisipin mo talaga na palagi silang batak sa trabaho. Yung tatay din ito, kahit may edad na, ramdam niyang hindi ito ordinaryo. Isipin ninyo, kahit maputi na ang buhok nito tapos medyo namamayat na ang katawan nito, buong puso pa rin itong nire-respeto ng kanyang mga nasasakupan. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang katawan ng mga anak niya, na para bang anumang oras kayang-kaya niya itong disiplinahin kung nanaisin niya. Palagi ring nakapikit ang mga mata ng matanda, ngunit hindi niya maipagkakaila ang napakatalas nitong pandama. Narito na ba ang lahat? Umuwi na tayo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad namang nagsipagtayo ang mga anak nitong naghihintay ng hudyat. Bitbit ang malalaking sako, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad nang walang kahit katiting na pahinga. Si Dalgo nga noon, kahit damit lang niya ang dala, nakaramdam ng matinding pagod. Habang tumatagal ang kanilang paglalakad, napapansin naman niyang walang kahit isa sa mga ito ang nagsasalita. Lahat tahimik, animoy meron itong pinakikiramdaman sa paligid. Isang oras pa ang lumipas. Pagdating nila sa paanan ng bundok, dito niya nakita ang bahay ng mag-anak na medyo may kalakihan. 2 palapag din ng bahay, tapos may malawak itong bakuran. Marami ring pananim sa paligid at sa likurang bahagi ng bahay may umaapaw na bukal. Maliwalas at tahimik ang lugar, kaya sa unang tingin niya rito, hindi niya maipagkakailang natipuhan niya ito. Di naglaon, nang makapasok na sila sa loob, bumungad sa kanyang sahig na napakakintab. Gawa ito sa kahoy pero hindi yun magaspang. Kahit malawak ang bahay, wala ka roong makikitang dumi at mga lamok na lumilipad. Presko rin sa loob, tapos napakaliwanag dahil sa mga gaserang nakasabit sa mga dingding. Matapos naman niya itong masilayan, hindi niya maiwasang mapaisip. Sa ganong estado kasi ng bahay nila Kaloy, halatang may itinatago itong yaman. Ang hindi niya lang maintindihan, bakit nangangaso pa rin ang mga ito? Ilang minuto pa ang lumipas nang makaharap na niya ang pamilya nito sa mahabang hapagkainan. Dito niya napansin ang pagiging bukod tangi ng bawat isa. Ayon sa kanya, hindi lang ang ama nito at mga kapatid ang kakaiba. Kahit yung mga kapatid nitong babae at ina, medyo bukod tangi rin ang itsura. Yung nanay ng kaibigan niyang yon, hindi mo akalaing nasa edad 50 na. Bukod kasi sa mukha nito ay parang sa dalaga, balingkinitan pa rin ang katawan nito kahit marami na itong anak. Di hamak di na mas makinis pa yun sa kanya kahit nakatira ang pamilya nito sa bukid. Maya-maya pa, paglatag naman niya sa pagkainan ng mga pagkain, napansin niyang gumagamit ito ng itim na bigas.
Maliban doon, lahat na ng mga ulam na nakahanda, purong masasarap. Dala ng kuryosidad, pasimple niyang tinanong si Kaloy ukol dito. Kaloy, bakit itim ang bigas ninyo? Tutong ba yan o ano? Pasensya ka na. Di lang kasi ako sanay na makakita ng itim na bigas na sinasaing eh. Madalas kasi, yung mga ganyang bigas, mapait. Ginagawa nga namin kape yan sa bahay. Hindi yan totoong dalgo. Ganyan talaga yan. Tikman mo. Kakaiba yan sa lahat ng bigas na nakain mo. Magtiwala ka. Masarap yan. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Alam niya kasing nagsasabi naman ito ng totoo, kaya wala siyang karapatan na pagdudahan ito. Di nagtagal, nang makakuha na ang pamilya, sumabay na rin siya. Purong mga karne noon ang nakahanda, kaya sa tingin pa lang, ginaganahan na talaga siyang kumain. Unang subo ni Dalgo, agad niyang naramdaman ang sariwa at lasa ng mga karne. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na nakatikim siya ng ganoong kasarap na putahe. Ayon sa kanya, na kung hindi lang siya nahihiya, malamang sa malamang, naubos niya ang inihanda. Pagkatapos naman ng hapunan, lumabas silang lahat para magpahangin. May maliit na barong-barong malapit sa bahay, kaya nakapagpahinga sila roon ng maayos. Ilang minuto pa ang lumipas, wala naman siyang napansing kakaiba. Tahimik ang paligid at ang tanging makikita mo lang doon, mga alitap-tap na lumilipad sa mga puno. Habang patagal ng patagal sila sa labas, mas dumarami ang kanilang mga napag-uusapan. Hindi lang kasi siya ang nagbabahagi, ukol sa mga karanasan nilang pinagdaanan. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, hindi niya namalayang nasa likod na pala nilang dalawa, ang mismong ama nito. Kung hindi pa siya noon napalingon, hindi niya pa talaga ito mapapansin. Dahil sa pagdating ng matanda, agad naman siyang napatahimik. Ganon din ang kanyang kaibigan sa paniniwalang meron nitong kailangan sa kanila. Kaloy, bakit hindi pa natin tapatin si Dalgo kung ano talaga ang kailangan mo? Kaibigan mo siya, kaya dapat ngayon pa lang alam na niya ang totoo. Ho? Tay? Ngayon ko na ba talaga sasabihin? Sigurado ho kayo dyan? Almang tanong naman ito. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tumangulang naman ito sabay sagot dito ng, kung hindi mo sasabihin, mas mainam na ako na lang ang magtapat sa kanya. Wala na tayong oras at ilang buwan na rin kitang binigyan ng palugit para rito. Dalgo, maupo ka para makapag-usap tayo ng maayos. Dahil sa sinabi nito, tahimik siyang sumunod. Takang-taka man, iniwasan niya munang magsalita. Alam niya kasing mahalaga ang sasabihin ng kaibigan niya, kaya obligado siyang malaman ng lahat ng detalye patungkol sa pag-uusapan nila. Maya-maya pa, habang nakatitig siya sa kinauupuan nito, hindi niya nagaanong pinansin si Kaloy. Sa mga sandaling yun kasi, nakatawa ng kanyang wisyo sa mga sasabihin ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang segundo, dito na nagsimulang magsalita ang ama nito. Inunahan niya na muna yun sa pagpapakilala bago ito tumuloy sa mga pakay niya. Dalgo, ako nga pala si Greco. Ang totoo niyan, matagal ka na naming pinagmamasdan. Pinag-aralan namin kung anong ugali at pamilyang meron ka. Lahat yon maigi naming sinaliksik hanggang sa tuluyang ka na naming makilala. Bibihira lang ang taong nakakapunta rito at kahit sadyain mo ito, hinding-hindi mo ito mahahanap. May rason kung bakit ka namin rito pinapunta. Nang marinig naman niya ang sinabi ng padre de pamilya, dito na siya nagsimulang magtanong. Sa mga oras na yun kasi,
Aminado siyang hindi niya pa nauunawaan ang ibig nitong sabihin. At para magkaroon siya ng kalinawan, pilit niyang inunawa ang lahat ng mga sagot nito. Sa kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman itong inilahad ang mga bagay-bagay. Ayon dito, bata pa lamang siya kapansin-pansin na ang orang taglay niya. Natatangi siya sa lahat ng bata, kaya magmula noon, agaw atensyon na siya sa kanilang pamilya. Alam ng tatay ni Kaloy na darating ang araw kung saan magkakaharap silang dalawa. Katunayan, wala naman itong ibang hangad kundi ang mapasahan siya ng lihim na karunungan. Sa pagkamatay kasi ng albularyo sa kanilang lugar, hindi malabong sakupin na ito ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na maraming baryo na silang nasaksihan na nahulog sa ganoong taktika ng kanilang mga kalaban. Gustuhin man nilang makialam sa mga nangyayaring kaguluhan, aminado silang hindi nila ito basta-bastang magagawa. Kailanman kasi, walang puder ang mga bathala na makialam sa kaguluhan na nangyayari sa hanay ng mga tao. May paniniwala kasi silang hindi pa yon ang panahon para makialam. Ngunit sa kabila nito, may kakayahan silang mamili ng mga taong magiging kasangga at representante ng kanilang mga kapangyarihan. Ilang siglo na nila itong ginagawa, kaya marami na ang mga taong nagtamasa ng kapangyarihan bago pa man siya isinilang. Nabanggit din ito na siya ang pangunahing bathalang inutusan ng Diyos para kalabanin ang puwersa ng kasamaan sa lupa. Matapos naman itong mailahad ng ama ni Kaloy, unti-unti namang nalusaw ang pang-itaas nitong kasuotan. Bahagyaring nagliwanag ang katawan nito hanggang sa masipat na niya ang mga kakaibang marka. Kapansin-pansin din ang pagkakaroon nito ng kidlat sa mga kamay na parabang parte na ito ng kanyang katawan. Maya-maya pa, bahagyang kumalat sa paligid ang liwanag na nagmumula sa bathala. Halos akalain nga niyang umaga na noon, gawa ng literal na parang tumirik ang araw sa kalupaan. Pagbalik naman ng kadiliman, nanumbalik din ang dating anyo ng ama nito. Ang hindi lang nawala rito ay yung 2 metrong kidlat na patuloy pa ring dinadaluyan ng kuryente. Nasa sayo na ang pasyadal ko kung gusto mong panghawakan ng aming kapangyarihan. Pag-isipan mo ito ng maigi sapagkat kailangan ng baryo ninyo ng bagong tagapaglingkod. 3 taon mula ngayon, darating ang pangunahing banta sa inyong lahat. Kung walang pipigil sa kanya, lahat kayo makakaranas ng matinding paghihirap. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, naniwala siyang nagsasabi ito ng totoo. Lahat kasi ng mga bagay na ipinakita ng ama ng kaibigan niya, nasisiguro niyang walang kahit na anong panlilinlang. Upang maliwanagan naman siya sa nais nitong mangyari, muli siyang nagtanong. Bago pa man kasi siya sumang-ayon, hangad niya munang malaman ang mga kinakailangan niyang gawin pagkatapos niyang magpasya. Ang iniisip lang din niya kasi, baka buwis buhay ang ipapagawa sa kanya ng bathala sa sandaling sumunod na siya sa nais nitong mangyari. Dahil sa ganoong kaisipan, nagkaroon muna sila ng konting talakayan. Awa naman ng Diyos, maliban sa pagsasanay, wala na itong ibang ipapagawa. Hindi buwis buhay ang pagsubok sa larangang ito, Dalgo. Lagi mong tatandaan, magkakasama tayo, hindi magkalaban. Kapag sumang-ayon ka na, ang anak kong si Kaloy ang magtuturo sa iyo ng lahat ng mga kinakailangan mo. Maaaring isipin mong kaedad mo lang siya, pero huwag kang makakalimot. Siya ang bathala ng bagyo. Mula ngayong araw, ipinauubaya ko sa kanya ang pagsasanay at paghubog sa iyo para maging isang mahusay na antingero. Pagkasambit naman ito ng matanda, bahagya naman siyang napatingala sa langit nang marinig niya ang pagdaan ng malalakas na kulog.
Maya-maya pa, nang malaman na niya ang lahat ng kanyang dapat malaman, inabutan siya nito ng puting tela na naglalaman ng isang punyal. Gawa sa taing bituin ng talim ng punyal. May basbas din niya ng aking kapangyarihan, kaya hindi basta-bastang magagamit ng kahit na sino. Magpalakas ka, Dalgo, sapagkat wala kang ibang tatanganing armas maliban dito. Tandaan mo, hindi kumikilala ang punyal ng maestrong mas mahina pa sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong tumalikod. Paglayo nito sa kanilang dalawa, dahan-dahan niyang inalis ang pulang tela na nakabalot sa ibinigay nitong regalo. Pagsilay naman niya rito, hindi niya maiwasang mamangha. Animoy kahit isang ordinaryong patalim lang ang punyal, ramdam niya ang matinding kapangyarihan na nag-uumapaw dito. Habang patagal ng patagal din niya itong hinahawakan, pansin niyang parang nalalapnos ang kanyang palad. Hindi naglaon, napilitan na rin siyang isukbit ito sa kanyang bewang. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Nagpatuloy siya sa kanyang pagsasanay. Si Kaloy ang naging katuwang niya sa lahat, dahilan para mas lalong maging malapit ang kanilang loob sa bawat isa. Ni minsan, wala rin silang pinag-awayan, lalo pat nagkakasundo silang dalawa. Kalaunan, nagulat na lamang siya nang mapansin niyang 2 taon na pala ang nakakalipas. Malaki na ang kanyang pinagbago at sa loob ng 2 taon, marami na siyang bagay na nalaman at natutunan. Unti-unti na rin siyang nakilala bilang manggagamot sa kanilang lugar dahil sa kahusayan niya pagdating sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Wala yun sa kanyang plano, pero dahil sa nangangailangan noon ng tulong ng kanyang ama, napilitan naman siyang gawin ito. Gayunpaman, wala siyang kahit isang bagay na pinagsisihan. Alam niya kasing marami siyang natulungan sa pamamagitan ng kanyang talento. Dahil sa mga ganoong pangyayari, unti-unti siyang nakakalimot sa mga rason ng bathala kung bakit siya nito tinulungan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Dalgo sa kanila, dumating ang kaibigan niya. Nakasakay ito sa malaking tandang na may mga nagbabagang paa. Paglapit naman ito sa bakuran ng bahay, kampante naman yun doong bumaba para kausapin siya. Dalgo, pinapatawag ka ni Ama. Bilisan mo. May kutob ako nandito nang hinihintay mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang isinukbit ang kanyang punyal. Pagkatapos agad siyang tumungo sa kinaroroonan ni Kaloy para sumama. Pagdating naman nila sa tahanan nito, nadatnan nila ang bathala ng kidlat na kanina pang naghihintay. Kasama nito ang lahat ng miyembro ng pamilya, animoy meron itong mahalagang pag-uusapan. Dahil dito nagmamadali naman silang lumapit habang nananatiling tahimik. Hindi nagtagal, nang makaupo na sila, dito na maingat na inilahad ng bathala ang tungkol sa mga paparating na panganib. Malapit nang dumating ang iyong kalaban, Dalgo. Marami na kaming nasagap na balita ukol sa kanya. At base sa mga antingerong minsan na nilang nakaharap, ang lideres na namumuno sa kanila ay bantog at kilala sa alias na reyna ng mga kurarit. Nagpapakilala itong albularyo sa mga lugar na mapupuntahan niya. At mula roon, susubukan niyang ipanalo ang puso ng mga tao. At kapag nagawa niya ang bagay na yon, dito na magsisimula ang kanyang mga binabalak. Unang kikilos ang kanyang mga galamay, napawang mga gabunan at mga ngatay. Dagdag pa nito na, may lahi ring aswang ang reyna dahil maging ito man kumakain ng karne ng tao. Yun nga lang, masyado itong pihikan sa pagkain at hindi ito kumakain ng karne ng mga batang lagpas na sa edad na 5 taong gulang. Nabanggit din ito na
bukas ang dating ng mga nilalang at sasabay ito sa pasada ng mga karong gagamitin sa pista. Nang marinig naman ni Dalgo ang tungkol dito, agad naman siyang nagtanong ukol sa kanyang mga gagawin. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito sa kanya na mas mainam na unahin muna niya ang mga galamay nitong gabunan bago kalabanin ng reyna. Sa pamamagitan nito, tanging ang mga kuraret na lamang ang kanyang iisipin. Mariinding inilahad ng bathala na kahit mga engkanto lang ang mga tagasunod nitong nilalang, obligado pa rin siyang magdoble ingat sapagkat ang mga kuraret di hamak na mas malakas sa mga gabunan pagdating sa pisikal at espiritual na lakas. Nang marinig naman niya ang lahat ng iyon, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Hindi nagtagal, nang wala na silang pag-uusapan, dito na siya nagdesisyong umuwi. Pagtungtong ng sumunod na araw, matyaga siyang naghintay sa bukana ng baryo. Medyo magulo noon ang lugar nila dahil sa dami ng mga manlalako at mga taong nagbabalik panaog sa mga perya at iba pang pamilihan. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy siya sa pagmamasid hanggang sa may makita siyang 2 kalabaw na pilit humihila sa isang malaking karo. Hindi niya magawang maaninag ang nilalang nito. Gawa ng pinalilibutan ito ng itim na tela. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, may mga taong sumasabay sa karo, animoy isang mahalagang individual ang nasa loob nito. Nang mapansin naman yun ni Dalgo, dahan-dahan naman niyang pinakiramdaman ng grupo at sa isang iglap, sumalubong sa kanya ang nakakasukang presensya. Uminit din bigla ang mga karga niya, indikasyon na hindi basta-basta ang mga nilalang na dumaraan. Dahil sa kanyang mga nalaman, agad siyang umuwi sa kanila. Para makaiwas, hindi na muna siya lumabas hanggat hindi pa sumasapit ang gabi. Isinarado rin niya ng maigi ang bahay, dahilan para mapatanong sa kanya ang tatay niya. Ngunit maging ito man, walang nagawa para tutulan ng kanyang mga paliwanag. Bago rin siya nito tinantanan, inabisuhan niya itong wag na munang pumunta ng madalas sa sentro. Hanggat maaari, manatili sila sa kanilang pamamahay kung gusto nitong walang mangyari sa kanila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, humingi ito sa kanya ng rason bago sumang-ayon. Maya-maya pa, nang makuha na nito ang sagot na hinahanap niya, hindi na rin ito tumutol. Pagsapit naman ng gabi, habang nagkakasiyahan ang mga tao sa baryo, palihim naman niyang hinanap ang grupo. Sa kanyang paglilibot, nalaman niyang nanuluyan ito sa isang mayamang pamilyang nagmamay-ari ng malaking tindahan ng karne sa merkado. Alam niyang may masama itong binabalak, kaya hanggat wala pang nabibiktima, maigi na siyang nag-isip ng paraan kung papaano ito mapipigilan. Tumagal ng 3 araw ang kanyang pagpaplano at sa loob ng 3 araw na yon, alam niyang napasok na ng mga nilalang ang kanilang merkado. Wala man siyang ideya kung ano ang binabalak ng mga ito. May kutob siyang susubukan itong lasunin ang kaisipan ng mga tao. Isa yun sa mga bagay na ayaw niyang mangyari, kaya hanggat may magagawa pa, kumilos na siya. Pagtungtong ng gabi ng Biyernes, habang tahimik na nagpapahinga ang lahat, sinalakay niya ang merkado. Nalaman niya kasing may iilan sa mga tauhan nito ang nagbabantay sa lugar na yon. Pagsilay naman niya sa pasukan nito, nakita niya ang 2 nilalang na nakaupo roon. Kahit malayo, pansin niya ang mga nanlilisik nitong mga mata na animoy tumatagos sa dingding ng mga kabahayan. Matapos naman niya itong masilayan, dahan-dahan niyang hinugot ang kanyang punyal. Paglapat pa lang ng palad niya sa hawakan nito, naramdaman na niya ang pagdaloy ng puwersa ng bathala sa katawan niya. Ayon kay Dalgo Pinuno, ang hawakan ng punyal naglalaman ng isang makapangyarihang mutya na kayang gumaya sa abilidad ng iba pang mutya. Lahat ng kilala nating mutya na umiiral,
tinataglay ng gamit na yon ng kanilang mga abilidad. Kinakailangan lang itong bulungan ni Dalgo para maisip ng mutya ang kanyang hangarin. Pagkatapos, ito na mismo ang magbibigay sa kanya ng abilidad na kanyang hinahanap. Dagdag pa niya na hindi nakukuha ang mutyang yun sa kalikasan man o kahit saan, bagkus direkta itong binibigay ng mga bathala. Sa maniwala man kayo o hindi, kabilang ang mutyang napapaloob sa kanyang punyal sa mga tinatawag na banal na karga. Napakalakas nito, kaya piling mga tao lamang ang nagkakaroon ng tsansa na masubukan ang abilidad nito. Dagdag pa niya, kilala ang mutyang yun sa tawag na mutya ng dugo ng elemento. Kalimitan itong nakukuha sa mga nilalang na sinasabing tagapaglikha ng mga engkanto. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang may likha ay gumawa rin ng mga persona na lilikha sa iba't ibang uri ng mga nilalang na ipapasok nito sa mundo. Hindi madaling makakuha ng dugo nito, lalo pat nagmula ang kanilang mga kapangyarihan sa may likha mismo. Ayon pa sa bathala ng kidlat, na sa hinaba-haba na ng panahon, iisang may likha pa lamang ang nakita nilang bumagsak. Kaya ito nalagay sa ganoong sitwasyon dahil pinarusahan ito ng iba pa niyang mga persona. Pagkatapos bumagsak ng walang kamatayan itong katawan sa mundo ng mga engkanto, inipon ng mga bathala ang mga nagkalat nitong dugo. Magmula noon, dito na nila nalaman ang espesyal nitong katangian. At dahil sa ganoong abilidad na taglay ni Dalgo, na kaya niyang paslangin ng 2 gabunan bago pa man siya nito mapansin. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, tumarak sa kanilang mga dibdib ang hawak niyang punyal nang hindi man lang nito namamalayan. Pagkalusaw ng kanilang katawan, bigla naman siyang naglaho na parang bula. Sa loob ng ilang araw, ganoon at ganoon ang kanyang ginawa hanggang sa maalarma na ang reyna ng mga kuraret. Sinubukan siya nitong ipahanap pero wala itong ideya kung saan siya naroroon. Di nagtagal, nang malipol na niya ang lahat ng alagad nito, dito na siya nagdesisyong bumisita sa mismong pamamahay ng matanda. Itinoon niya ito ng gabi ng Huwebes, kung saan kalakasan ng abilidad nito. Pagkaharap naman nilang dalawa, ipinakita niya rito ang hawak niyang punyal habang patuloy itong sinisindak. Maaring inaasahan mo ng pagkakataong ito. Pasensya ka na, pero hindi sa lahat ng pagkakataon, ikaw ang makapangyarihan. Ngayong gabing ito, nakaharap mo na ang mas malakas pa kaysa sayo. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, agad niya itong dinarag patungong kisame. Sa sobrang lakas ng kanyang pagkakaatake, tumagos sa likod nito ang hawak niyang punyal. Dumaloy din sa katawan ng babaeng kapangyarihan ng bathala ng kidlat, kaya wala na itong nagawa kundi ang mawala ng malay. Pagbalibag naman niya rito sa sahig, agad niya itong pinugutan ng ulo kasabay ng paglabas niya ng bahay upang isabit ang ulo nito sa pinakagitna ng kanilang baryo. Nilagyan niya ito ng sabulag upang hindi ito masilayan ng mga ordinaryong tao. Magmula noon pinuno, dahil sa ginawa niyang yon, inilaga ng iba't ibang lahi ng mga aswang at iba pang mga nilalang ang kanilang lugar. At alam niyo ba na hanggang ngayong pangkasalukuyan, naniniwala pa rin ang iilan sa mga kamag-anak niya na patuloy pa rin nakatarak sa baryo nila ang pugot na ulo ng reyna ng mga kuraret na ginamitan niya ng punyal ng bathala ng kidlat. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Alam ko marami sa inyo naghihintay ng part 2 kasi parang bitin no? Di natin alam kung ano na nangyari kay Dalgo, kung yun lang ba talaga yung mission niya o marami pa siyang gagawin para sa bayan niya. Kaso hanggang dito lang yung sinend Pero malay natin, di ba? Maski ako umaasa na sana merong kasunod to.